Guys, atras yung tropa natin. Titingnan natin kung mahusay ito. Ayan guys, diskarte ng kasama natin, trailer driver. Oh, 1 tutok pasok yan guys. Kailangan 1 tutok pasok lang tayo kasi mahirap magraragari dito, masikip ang area guys eh. Yun, isang banat pa. Hop, kira pasok mo pare. Ay, yun, dali. Magaling si tropa.